Dahil sa bantog at kilala si Lola Astring sa kanilang lugar, ay hindi naging mahirap para sa kanya ang humakot ng mga tagasunod ng kanilang bagong samahan. Halos ang karamihan sa mga ito ay mga antingero at manggagamot na nanggaling pa sa iba't ibang ibayo ng lupain. Kahit buntis noon si Lola Astring, ay patuloy pa rin siyang naghahanap at naghihikayat ng mga taong aanib sa samahang itatayo ng batang taga Iloilo. Alam niya kasing iyon ang pinakadakilang kanyang magagawa habang siya ay nabubuhay. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang nahakot ni Lola Astring ang angkop na bilang ng mga albularyo at antingero na sasali sa samahan ni Ginang Sedes. Upang lihitimo na silang maging kaanib nito, ay kinakailangan nilang hintayin ang batang manggagamot upang magawa sila nitong basbasan ng kanyang tungkod. Nangako naman noon ang bata kay Lola Astring na sa unang kabilugan ng buwan ay muli siyang lilitaw sa Ulutanga. Dahil sa malayo pa noon ang kabilugan ng buwan, pinili na lamang ni Lola Astring na pabalikin ang mga ito sa tamang panahon. Sa paglipas ng araw, ay pinili nila Daryong mamuhay ng payapa at malayo sa gulo. Hindi na rin kasi noon nagagawa pang gumambala ng mga maninikil sa kadahilanang nadala na sila sa kapangyarihang ipinamalas ng kanilang mga kasama. Habang si Lola Astring noon ay abala sa gawaing bahay at panggagamot, si Daryo naman abala sa mga gawaing bukid at pagiging kargador. Isang araw habang abala si Daryo sa gawaing bukid, ay merong lumapit na pasyente kay Lola Astring. Ayon sa pamilya nito, biktima umano yon ng isang kulam na siyang nagpapahirap sa buhay ng biktima. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay dali-dali niya namang pinapasok ang mga ito upang umpisahan ang gamutan. Sa pag-upo ng pasyente sa kanyang harapan, ay bigla naman itong gumawa ng mga gawaing hindi kaaya-aya sa paningin ni Lola Astring. Halos kung ano-ano ang ginagawa nito sa kanyang upuan habang patuloy na tinititigan si Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang tumingin kay Lola Astring ang biktima at nagwika ng, Ano ang kailangan mo sa akin? Bakit ako naririto? Matapos nitong makapagwika, ay panay naman ng panginginig ng katawan nito habang dumidilat-dilat ang kanyang mga mata. Nang masipat ito ni Lola Astring, ay agaran din naman siyang nakumbinse na nakikipaglaro lamang sa kanya ang pasyente. Nagpapatawa ka ba? Huwag mo akong subukan, Ale, dahil hindi ako masayang kalaro, lalong-lalo na kapag manloloko ang aking kaharap. Sagot naman dito ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman niyang pagtayo sa kanyang kinauupuan upang tunguhin ang mga magulang ng biktima. Nais niya noong malaman kung ano ba talaga ang kalagayan ng kanilang anak, kung bakit ito nagkakaganyan. Matapos makapagtanong ni Lola Astring sa mga ito, ay agaran din namang sumagot ang ama nito ng, Sa katunayan ho, Ginang Astring, hindi nga ho namin alam kung bakit nagkakaganyan ng batang yan. Palagi niya hong sinasabi na nakulam siya pero hindi naman siya nagkakaroon ng mga sakit sa katawan. Kapag sumasapit ang 4:00 ng hapon, bigla na lamang itong sinasapian sa loob ng aming pamamahay na siyang nagdudulot sa amin ng takot at kalungkutan. Nang marinig ni Lola Astring ang sinabi nito, ay dali-dali naman siyang sumagot ng, Hindi kulam ang sakit ng anak ninyo, bagkus ay sakit sa pag-iisip. May ilan kasi sa mga tao ngayon na dinadapuan ng karamdaman
na kung saan pinipilit nilang itatak sa kanilang isipan na sila ay sinasapian o di naman kaya'y biktima ng iba't ibang uri ng elemento. Ang ganitong karamdaman ay walang lunas sapagkat ito ay kagustuhan ng kanyang isipan. Marami kayong maaaring gawin upang ito ay maiwasan at mapigilan. Sagot naman ni Lola Astring. Dagdag pa noon ni Lola Astring na walang mangkukulam o mambabarang sa mundong ito ang may kakayahang lumantad sa mga mananambal o albularyo na pilit siyang hinuhuli. Karamihan kasi sa mga mangkukulam ay nagtatago sa kani-kanilang mga lungga sa oras na naamoy nilang merong albularyo ang nagtatangka sa kanilang buhay. Sa tinagal-tagal din kasing nanggagamot ni Lola Astring, ay hindi niya pa naranasang makasilay ng isang mangkukulam na sumanib sa katawan ng kanyang biktima para lamang harapin ang mananambal na tumutulong dito. Nang marinig ng pamilya ng babae ang sinabi ni Lola Astring, ay halos hindi nito magawang makasagot. Animoy gulong-gulo na noon ang isipan ng mga magulang ng biktima, kung kaya't ang tanging nagawa na lamang nito ay ang sumang-ayon sa sinabi ni Lola Astring. Nang mapagtanto ni Lola Astring na wala nang maisasagot ang mga magulang ng biktima, kung kaya't pinili na lamang niyang harapin ang nabiktima umano ng barang. Sa pagharap dito ni Lola Astring, ay halos wala siyang naramdamang kakaiba sa ora nitong ipinapakita. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang nagwika si Lola Astring ng, "Gusto mo talagang maranasan ang sinasapian ng barang? Pangarap mo ba talaga ang maranasan ng ganyan? Maghintay ka at ipaparanas ko sa iyo ang isang bagay na hinding-hindi mo malilimutan sa tanang buhay mo." Matapos nitong makapagsalita, ay agara naman itong kinuha ang kanyang libretang itim na siyang ginagamit sa pagtatawag ng mga wisyo ng mga mambabarang at mangkukulam. Dahil sa medyo problemado pa noon si Lola Astring, kung kaya't nagawa niyang patulan ang nagbabalat kayong pasyente. Sa pagtawag niya noon sa mga wisyo ng mga mambabarang, ay doon na dahan-dahang nakakaramdam ng takot ang kanyang biktima. Sa isang iglap lamang ay tuluyan ng nawala ang sapi nito at nagwika ng, Pasensya na ho kayo, Ginang Astring. Hinding-hindi ko na ho uulitin. Matapos itong marinig ni Lola Astring, ay pinili niyang muling ipagpatuloy ang kanyang nasimulang usal upang mabigyan ng leksyon ang pasyente niyang nagsayang ng kanyang oras. Matapos makapagbitaw ni Lola Astring ng kanyang engkantasyon, ay dali-dali rin naman itong lumapit sa babae habang nakangiti. "Huwag kang matakot. Ito naman ang gusto mo, di ba? Hayaan mong tuparin ko ang iyong mga pangarap." Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara naman itong paghawak sa noo ng babae na para bang meron itong sinisipat. Nang makita na niya noon ang papalapit na wisyo ng mambabarang, ay dali-dali rin naman niya itong binitawan habang nagpapakawala ng mga buhay na salita na siyang pamako sa wisyo ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, at doon na nga nagsisisigaw ang biktimang yon sa kadahilan ng tuluyan na nga itong sinapian ng isang mambabarang. Habang nagsisisigaw noon ng babae at nagwawala, ay dali-dali namang lumapit si Lola Astring sa mga magulang nito upang ipagbigay alam ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang anak. Nang masipat naman ng mga magulang ng babae ang kakaibang ikinikilos ng kanilang anak, ay dali-dali rin naman itong nagtanong kay Lola Astring ng, Ginang Astring, bakit ho nagkakaganyan ang anak namin? Nang marinig naman ito ni Lola Astring, ay pinili na lamang nitong tumingin sa kanila ng nakangisi.
Sa paglapit ni Lola Astring sa mga ito, ay doon niya dahan-dahang inilahad ang ginawa niya sa babae. Huwag kayong mag-alala dahil maya-maya lang ay palalayasin ko ng demonyong nakasapi sa kanyang katawan. Sa ngayon, hayaan na muna natin siyang sulitin ang kanyang pangarap na napakahirap abutin. Sagot naman ni Lola Astring. Matapos nitong makapagwika, ay pinili na lamang niyang panoorin ang pagnanangis at paghihirap ng babae. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang napagpasyahan ni Lola Astring na alisin na ang saping ibinigay niya sa kanyang pasyente. Habang nag-uusal siya noon ng mga buhay na salita, ay patuloy namang nagpupumiglas ang nilalang na para bang ayaw nitong marinig ang mga usal na binibitawan ni Lola Astring. Matapos niya noong maipon ang mga dasal niya sa kanyang palad, ay dali-dali rin naman niya itong inilapat sa noo ng biktima. Sa pagkakataong dumantay na ang mga kamay ni Lola Astring sa biktima, ay halos wala na itong nagawa kung hindi ang umunat habang dahan-dahang humihina ang ginagawa nitong pagsigaw. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawalan ito ng malay na siyang ikinagulat ng mga magulang nito. Kitang-kita noon ni Lola Astring ang pagkagulat ng mga magulang ng babae, ngunit pinili niya itong huwag na munang pansinin nang sa gayoy magawa niyang maitutok ang kanyang atensyon sa bata. Sa pagmulat ng babae, ay agara naman itong nilapitan ni Lola Astring habang nagwiwika ng, Kamusta ang pakiramdam ng sinapian ng isang mambabarang? Masaya ba, iha? Matapos nitong makapagwika, ay ang agara naman niyang pagpainom sa babae ng langis na siyang maglilinis ng kanyang kalooban. Magagawa din ng langis na iyon na takpan ang mga butas sa kanyang katawan na maaaring magsilbing lagusan para sa iba't ibang uri ng mga elemento. Habang inoobserbahan ni Lola Astring yung dalaga, ay pinili niyang magkape na muna pansamantala. Nang mapagtanto niyang nakalikom na ito ng sapat na lakas, ay dali-dali rin naman niya itong nilapitan upang bigyan ng aral sa kanyang mga hindi tamang gawain. Alam mo, iha, hindi tamang magpanggap kang ginagambala ng demonyo para lamang magawa mong mailagay sa isang hindi kaaya-ayang sitwasyon ang iyong mga magulang. Kung meron kang bagay na hindi nagugustuhan sa mga ito, maaari mo silang tapatin ng hindi ka pumapang-abot sa mga ganitong pangyayari. Pasalamat ka at ako ang albularyong napagkonsultahan ninyo. Dahil kung hindi, mas masakla pa dyan ang aabutin mo. Kung titingnan kasi sa aming aspeto, ay para mo na kaming iniinsulto sa iyong mga ginagawa. Bata ka pa, iha, at marami ka pang magagandang gagawin, kung kaya't wag mong sayangin ang iyong buhay para lamang sa mga ganitong bagay. Pangaral ni Lola Astring. Nang marinig ito ng babae, halos hindi nito magawang magsalita na para bang nakokonsensya ito sa kanyang ginawa. Halos hindi na nga niya noon matingnan ng kanyang mga magulang, kung kaya't pinili na ng mga ito na siya ay lapitan. Noon ding mismong araw na yon, ay napuno ng pag-iyakan ang tahanan nila Lola Astring. Hindi naman niya ito nagawa pang pansinin sa kadahilan ng normal lamang para sa mga magulang ang mag-alala para sa kaligtasan ng kani-kanilang mga anak. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang napagpasyahan ng pamilyang yon na umuwi na sa kanilang tahanan. Maraming salamat ho, Ginang Astring, sa inyong tulong. Tanggapin niyo ho itong isang supot ng pinya bilang tanda ng aming pasasalamat. Wika ng dalaga. Ay nako, wag na, iha. Wala naman akong ginawa para mapagaling ka. Kung meron man kayong nais pasalamatan, yun ay ang inyong mga sarili.
Sige na, humayo na kayo at naway maging masaya kayo ng walang hanggan. Sagot naman dito ni Lola Astring. Nang marinig ito ng pamilya, ay pinili lang naman itong ngumiti habang nakatitig kay Lola Astring. Ilang minuto pa ang lumipas. Pinili na ng mga ito na umuwi sa kanilang mga tahanan nang sa gayoy makapag-umpisang muli ang kanilang pamilya. Sa paglipas pa ng ilang mga buwan, dumating na nga ang araw na nakatakda upang ipanganak ang pangalawang supling ni Lola Astring na si Pio Carpio. Halos magkamayaw noon ang kagalakan ng kanilang mga kababaryo dahil sa muling pagsilang ng isang bantog na manggagamot. Maging sila Esing noon ay naroon na sa pamamahay nila Lola Astring upang magbantay sa buong paligid. Alam kasi nilang maaaring may magtangka sa anak ng isang dalubhasang manggagamot upang magawa nilang makuha ang papausbong nitong mga abilidad. Habang patuloy na naghihirap noon si Lola Astring, ay patuloy naman ang paghihintay ni Dario sa paglabas ni Pio Carpio. Ang tanging nasa loob lamang ng silid noon ng kanyang asawa ay ang kumadronang nagpapaanak sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang nakarinig si Dario ng isang malakas na pagsigaw na nanggagaling sa kanyang asawa. Kasabay ng pagsigaw ni Lola Astring ay ang paglabas ni Pio Carpio sa kanyang sinapupunan. Nang masipat ni Lola Astring ang pagmumukha noon ni Pio Carpio, ay agara naman siyang nakaramdam ng pagkahilo habang dahan-dahang dumidilim ang buong paligid. Sa isang kisap mata lamang noon ni Lola Astring, ay nadapo siya sa isang dalampasigan na kung saan merong kulay berdeng karagatan. Habang patuloy niya noong sinisilayan ang paligid, ay doon niya nasipat ang isang nilalang na nakaupo sa tabing dagat habang panay ang pagbuga ng usok na nanggagaling sa kanyang tabako. Sa pagtayo ng nilalang na yon, ay agara naman itong inakala ni Lola Astring na isang uri yon ng anggitay. Ngunit sa paglapit niya sa nilalang na yon, ay doon niya napagtanto na isa pala itong uri ng tikbalang. Nang tuluyan na itong humarap sa kanyang kinaroroonan, ay dali-dali rin naman itong nagpalit ng kanyang anyo bilang isang makisig na lalaki. Mapagpalang araw sa iyo, ginang babaylan. Ako nga pala ang Gudor na siyang magiging iyong kasangga at ng iyong isinilang na supling. Bungad na wika ng nilalang. Nang marinig ni Lola Astring ang Gudor, ay halos hindi niya magawang makagalaw sa lupang kanyang kinatatayuan. Alam niya kung gaano kalakas ang mga Gudor, kung kaya't labis niya itong ikinagulat. Alam niya kasi noong hindi basta-bastang nilalang ang mga Gudor, sa kadahilanang halos 4 lamang sa 100 antingero ang mapalad na nagkakaroon ng ganoong uring kasanggang engkanto. Kilala ang Gudor bilang isang mabait na nilalang na merong taglay-taglay na hindi masukat na kakayahan. Ito din ang madalang na nagiging kakampi ng mga dalubhasang manggagamot at antingero sa kadahilanang hindi ito nahihirapan na tumugis ng kahit na anong uri ng nilalang. Napakadali para sa Gudor na tugisin ang mga mambabarang, lalong-lalo na kapag pinili ng mga itong magtago sa kanilang espiritual na kaanyuan. Kilala din noon ang Gudor bilang tagapagbantay ng mga mahihiwagang armas na siyang ibinigay ng Ama sa mga natatanging tao sa mundo ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nagkaroon ng lakas ng loob itong si Lola Astring na sumagot sa binitawang salita ng Gudor na engkanto. Bakit ako ang iyong napili? Napakarami namang mas magaling pang mga manggagamot sa mundong ito kaysa sa akin.
Sagot naman ni Lola Astring. Ginang Babaylan, ang pagpili namin sa aming magiging kasangga ay hindi nagiging basihan ang lakas, bagkus ay kung ano ang nilalaman ng puso nito. Kahit isa kang mahinang nilalang, kung busilak naman ang iyong puso, ay magagawa ka naming magabayan. Wika ng Gudor. Kasabay ng pagwika noon ng engkanto ay ang agara namang pagbagsak ng mutya ng palakol ni Lola Astring galing kalangitan. Ginang Babaylan, tatanungin kita, kaya mo bang ipanatili sa akin ang pangangalaga ng iyong mutya habang hindi mo ito ginagamit? Tanong ng Gudor. Nang marinig ito ni Lola Astring, ay agara niya namang napagtanto na isang pagsubok lamang ang sinabi nito. Oo naman, hindi ko ipagdadamot ang mutya ng palakol na yan sa kahit na sinong nilalang na merong bahid ng kabutihan. Magmula sa araw na ito, Gudor, ikaw na ang tagapangalaga ng mutya ng palakol. Sagot naman ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagngisi ng Gudor habang dahan-dahang naglalaho sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas at tuluyan na ding naglaho ang mutya ng palakol habang dahan-dahan namang nandidilim ang paligid ni Lola Astring. Kasabay ng pagkawala ng kanyang wisyo sa lugar na yon, ay ang agara naman niyang pagbalik sa kanyang orihinal na katawan. Astring! Astring! Ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong dito ni Dario. Okay, sunod kagad natin yung 31. Salamat.